Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay itutuloy natin yung series natin on sets, no? So, sa video na to pag-aaralan natin yung equivalent and equal sets, no? Okay, so tingnan nyo yung sets na nasa screen ninyo, no? And try to observe about their similarities and differences. Okay, so sana napansin niyo na yung set A at saka yung set B ay magkakapareho sila ng elements. No? For example, merong T dito sa set A, meron din sa set B. May E, meron din dito, may A, meron din dito, may M, meron din dito. So, pareho exactly yung elements. Ang pagkakaiba lang yung order, no, yung pagkakasunod-sunod ng elements. At sabi natin, sabi ko sa inyo sa previous videos, ang order ng elements o ang arrangement ng elements does not matter. No? So, pag ang isang set ay may elements siya, kahit anong arrangement ng nagawin natin sa kanyang elements ay it doesn't matter. No? Ibig sabihin, pag same element siya, pag ni-rearrange mo, it's the same set. No? Meaning, yung elements ng A at elements ng B ay pareho lang. Pag ganito yung sitwasyon, we say that A is equal to B. No? So, formal definition. So, if A and B are sets, A and B are equal. No? If and only if they have precisely the same elements with S. Okay? So, pag A and B are equal, we write this as A equals B. So, in this example, A is equal to B. Of course, pag hindi pareho yung kanyang elements, no? Yung dalawang sets, pwede nating sabihin na not equal, no? So, in this example, we can also say that A is not equal to P kasi magkakaiba sila ng elements. And also B is not equal to P. Okay? So, ngayon, although magkakaiba sila ng elements, pero nakikita natin that all of the sets, no? A, B, and P have the same number of elements, no? So, pag ang dalawang sets naman ay pareho ng number of elements, no? Ibig sabihin yung cardinality niya. Kung napanood niyo yung previous video, ang term natin sa number of elements ay yung cardinality. So, ang cardinality ng A ay 4 kasi 4 yung elements niya, ganun din yung B, ganun din yung C. So, pag pareho yung cardinality, ang sabi naman natin sa kanya ay, ang sinasabi naman natin ay equivalent sets. So, pwede nating lagay dito, A and B are equivalent, no? Equivalent. If and only if the cardinality of A is equal to the cardinality of B. So, naalala niyo itong ganitong notation, no? Pag sinabi mong ganyan, ibig sabihin yan, cardinality of A. Ibig sabihin, the number of elements of the set A or of set A. Okay? So, dito, the cardinality of A is 4 kasi 4 yung elements niya, ganun yung B, ganun din yung P. So, pag ganito, ang notation na ginagamit natin for equivalent ay A
parang similar, no? Parang sa similarity, no? So, A is equivalent to B. Also, alam natin that A is equivalent to P and also B is equivalent to P. Obviously, pag ang dalawang sets ay equal, ibig sabihin pareho sila ng elements, automatic na equivalent silang dalawa. Kasi pag pareho sila ng elements, ibig sabihin pareho din yung number of elements nila. Okay, so I think yan muna yung mga examples natin, no? On cardinality, on equal sets, on equivalent sets, no? And I think yung cardinality na discuss na rin natin yung sa previous video, so you're already familiar with it. Okay, so we will have more examples in the next video. See you.